Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Wa nusalli wa rahmatan lilalamin alamin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi isma'in Amma baad, Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Mga minamahal po namin ng mga kapatid at mga giliw namin na taga Uh, naipaliwanag natin yung isa sa napakahalaga na hakbangin natin o pamamaraan para mas lalo natin may sagawa sa pinakatamang paraan ng ating pagsasala na ito ay magkakaroon tayo ng hiya sa Allah subhanahu wa Kaya subukan natin kung paano mangyari ito. Paano mangyari na tayo ay humaharap sa Allah na nahihiya? Hindi natin uh, ano, hindi natin na uh, hinahambing o kinukumpara ang Allah Subhanahu sa tao. Pero 'di ba tayo kapag tayo nasa harap ng mataas na tao? na kapag presidente o hari, 'di ba nahihiya tayo? 'Di ba? Kaya, bakit kapag harap natin ng Allah sa pagsasala, ay eh hindi natin naisip yun na dapat mahiya tayo sa Allah sa dami ng ating pagkukulang o sa dami ng ating kasalanan. O kaya sabi pa natin sa laki ng ating nagawang kasalanan. O sa laki ng ating kakulangan. Bakit hindi tayo nahihiya? Kaya dapat na yung attitude natin, mabago natin eh. Kasi marami-marami nagsasala, na parang ano, parang ang kanilang kilos, e eh parang nagtatrabaho sa factory, na kumbagasan ng trabaho lang, walang personalan. Hindi. Hindi ito trabaho lang. ay isang gawain na napakahalaga sa buhay natin, kaya sa lahat ng gawain na mayroon tayo, dapat ito'y pagbutihin natin sa lahat-lahat, na higit sa lahat. Yun ang dapat mga kapatid. Kaya, subukan natin mga kapatid na ating pagsasala ay nandun yung hiya natin sa Hiya natin dun sa minamahal natin ng alas subhanahu wa taala. Kasi doon talagang Allah akbar mga kapatid kapag nangyari yun, may iba, may iba na yung takbo ng ating sala. May iba na yung ating pakiramdam sa ating pagsasala. At tiyak kapag nangyari ito mga kapatid, ito mga labanggit natin na pang-anim na ito, di ba? ang alam mo 'tong natin sa alas Tala na kapag nangyari ito talagang malalasap natin ang sarap ng pagsasaka. Ngayon mga kapatid. Meron tayong bagong pamamaraan Na dun sa pagtutuwid sa ating paniniwala at paninindigan. At sa pamagitan noon, meron tayong tinatawag na sa wikang Arabic, al-miftah as al sihri Ano yung sabihin nun? Sabi niya, uh, magic na susi. Ibig sabihin, susi ng ating pagpasok sa ganitong mga, yung nabanggit natin na dapat na magiging, uh, ibig sabihin, attitude natin sa pagsasala, eh meron siyang magic Susing magic. Ano yung susing magic? Hindi ba tinatanong natin sa ating mga kapatid, ma, di ba tinatanong natin sa ating mga sarili, mga kapatid, na bakit sa oras ng sala, sa kalang mapapasok yung maraming maraming mga plano, mga isip na papasok sa kaisipan natin, mga plano sa ating buhay. Sa totoo, mga kapatid, isa ito sa, kung pa kasano, nature. Nature ng tao na talagang bagay na kung saan hindi talaga maiwasan, lalo-lalo na kapag hindi pa natin naunawaan yung mga anim na bagay na dapat na mayroon tayo. Kaya paano natin ma-control ang mga bagay nito? ito? E, meron tayong tinatawag na mala magic na susi dito. Okay, mga kapatid. Yun ang tanong kasi, bakit pag pagpasok natin sa gawain sala, ay bakit papasok agad yung mga anuman ang gumagulo sa isip natin? Totoo yun. Maliban sa mga panahon na katulad ng Ramadan, na medyo ang pagiging time team sa sala natin, medyo, ano eh, naiiba eh. Pero sa pangkaraniwang sala, pag sabi ng Allah Akbar, maraming papasok. Ang sagot, sabi nung siyang sheikh, ang sagot daw, dahil sa tayo mayaman, ibig sabihin, yung ginagawa natin na yung kayamanan yun eh. Na kung sakaling hindi tayo magkamali, nakuha natin napakalaking kayamanan. Bakit? Kasi meron pa bang kasing yaman ng biyaya kapag ibinigay ng Allah sa iyo ang pagmamahal niya sa iyo? Meron pa bang kasing laki ng ganong yaman? Nang ibibigay sa iyo, ang pinakamalaki, maliit na ibibigay sa mga kapatid, e eh, doble ng mundong kinagagalawa natin. Meron pa bang ganong kalaking yaman? Kaya ibig sabihin nun, kapag may, napabuti natin yung pakipagharap na yun, makakamta natin yung kayamanan na yun. Kaya yun ang dahilan ko, bakit tayo, bakit ginugulo tayo ng kalaban natin, lalo-lalo na si Satan. Okay. Kaya, unang-una, o oh, isa sa mga dahilan bakit tayo ginugulo, kasi hindi tayo hari. Ibig sabihin, <laughs> ang hari kasi, hindi, hindi basta-basta papasukin ang magnanakaw ang kanilang, kanyang, o oh, kanyang tahanan. Ang mayaman na ninanakawan eh. Kaya, halimbawa na lang, mabigay tayo ng halimbawa mga kapatid isang tahanan na gustong nakawin na magnanakaw yung nilalaman ng tahanan. Una, tahanan ng hari o pinuno. Pangalawa, tahanan ng mayaman. Pangatlo, tahanan ng mahirap. Sabi ni Minul Kayyum ang magnanakaw kapag gusto niyang magnakaw, hindi nila nakawan ng bahay ng hari o presidente. Bakit? Kasi ang bahay ng presidente o hari, alam nung magnanakaw na gwardiyado yun. May gwardiya eh. Kasi hari. Di ba? Kaya hindi nila nakawan ang bahay ng hari o presidente kasi gwardiyado yun eh. Ang bahay ng mahirap, ay, ba't naman siya ko dun eh? Wala naman siya mapapala kasi mahirap lang. Kaya ang nanakawan niya yung bahay ng mayaman, lalo-lalo na yung mayaman na, ibig sabihin, karamihan naman kasi mga mayaman, actually nakita ko yung mga mayaman sa lugar ng mga Arabs, wala silang guard, wala silang guwardi. Siguro kasi na Saudi Arabia, wala silang guard At sigurado kasi kapag hari o presidente, sigurado mas matindi ang security kaysa mayaman. Kaya ibig sabihin nun, yung mayaman ay hindi ganun ka security sa hari. Kaya yun ang pag-isipan ng magnanako kasi mayaman eh. Okay. Kaya, samantalang si Mahirap, wala mapapala pa pala yun ang totoo mga kapatid. Dahil sa tayo yung mayaman, na tayo pang gagawa ng security natin, okay. Kaya tayong ninalakawan. Ang, mag, ang magnanako natin kasi mga kapatid, si Shaitan. Actually kasi, alam mo kung bakit? Ang talagang kalaban natin sa pagpasok sa paraiso, nakita, gusto na tayong hatakan para hindi tayo makapasok ng paraiso. Si Satan. Kaya tinutukin natin dito na magnanako, mga kapatid, si Satan. Ang nilalakaw ng Satan, yung tao na alam niya na kapag nagawa na yung tamang gawain, makakampa na yung kayamanan ng walang kasing tindi. Walang katulad. Kaya, yun ang gustong nakawin sa atin ni Satan. Kaya, gumawa ng, gumagawa ng lahat ng paraan si Satan para mapasok tayo kapag tayo ay nagsasala. Yun ang totoo, mga kapatid. Kaya, kailangan talaga na matutunan natin kung paano natin maiwasan si Satan eh. Yun talaga ang totoo. Yun talaga ang totoo, mga kapatid. Kaya si Satan ang gusto magnakaw sa atin. Gusto na nakawin sa atin yung pagkakataon na yun na tayo eh harap sa Allah sa pinaka ma, pinakatamang paraan ng pakipagharap. Kaya gagawa siya ng paraan para hindi natin makamtan yung biyaya ng Allah SWT. Siyempre kasi mga kapatid, habang tumataas ang ating kaalaman hinggil dito, hanggang nabubuo ang ating tamang paninindigan hinggil dito, ay tumitindi ang gawain ni Satan para pigilin tayo. Mga kapatid, tinanong si Ibn Abbas. Ha? Tinanong si Ibn Abbas. Alil Yahud, patungo sa mga Hudyo. Sabi, sabi sa kay Ibn Abbas, Limada la yuwaswasuna fi salatihim. Bakit hindi sila inuudyukan ni Shaitan sa kanilang pagsasala? Kung baka hindi sinisira ang kanilang pagsasala ni Shaitan. Una-una, mali ang kanilang intention. Pangalawa, mali ang kanilang pamaraan. Kaya anong sagot ni Ibn Abbas? Ma, sabi niya, Mada yasna o Shaitan bil al kharib. Bakit? Ano ba magagawa ni sa sirang bahay? Sabihin sira, hindi ano, walang halagang bahay. Ano ang gagawin ni Shaitan doon? Madayas na Shaitan, ano bilbay til kharib. Ibig sabihin, ikinukumpara, hinahambing ni Ibn Abbas ang pagsasala, pagdarasal ng mga Hudyo sa sirang bahay, luma at wala ng halagang bahay. Bakit? Kasi hindi naman, hindi sila inudyukal ni kasi alam naman ni na wala siyang mapapala eh. Kasi hindi naman yung magiging paraan para makapasok sila ng paraiso kasi actually ang mga hudyo mga kapatid, panahon pa lang ni Musa alay salam o iba pa mga propetang na uh, sumunod kay Musa alay salam. Eh mga matitikas ng ulo, Ayaw sumunod. Allahu Akbar. Ayaw silang sumunod eh. Allahu Akbar. Kaya, sabi ni Abdullah, ibn Abbas radiyallahu an, bakit? Ano naman ang mapapala ni Satan sa mga, Hudyo ay mali naman ang kanilang pamaraan? Ba't, niya, but kailangan pa ni Satan na ujukan ang mga Hudyo samantalang mali naman ang kanilang pamaraan ng pagsasala? Kaya ikaw, bilang isang mananampalataya na tagasunod ng huling sugo na si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikaw ang ujo ka ni Shaitan. Hindi yung ibang reliyon. Ha? Hindi yung ibang reliyon ng sisirain ni Satan kasi wala na siyang sisirain doon kasi sira na eh. Di ba? Hindi ito pagmamalaki, pagmamayabang mga kapatid, ito yung katotohanan. Tatanggapin man ng mga non-Muslim o hindi-Muslim ang sinasabi ko, Ito'y katotohanan na iharap natin sa Allah subhanahu na hinahamon natin ng lahat ng nasa labas ng Islam na itong sinasabi natin, totoo. Ibig sabihin, hindi sisirain ni Shaita ng inyong pagdarasal kasi mali yung pagdarasal naman eh. Hindi namang tatanggapin ng Allah ang inyong pagdarasal. Lalo, lalo na kung nagdarasal kayo na hindi para sa Allah, para sa Allah. Paano magiging katanggap-tanggap sa Allah? Hindi naman para sa Kanya ang inyong ginagawa. Allahu Akbar. Allah Akbar. Kaya, sabi nga, ni Ibn Al-Qayyim, sabi na, inna mimma yu'ainu ka alal khushua, ilmu ka anna salataka bila khushua, at ta'abun bila hasanat. O sabina, susana, sabi nyo siya sa mga syukh, sabi niya, kabilang sa Uh, magiging magpalakas sa iyo. Kumbaga, maging tutulong sa iyo para maging tunay na time team ang iyong pagsasala ang inyong kalaman. Kasi so, kapag alam mo na ang sala na walang, hindi time team, ay parang uh, ibig sabihin, parang pagsisikap ng gawain na wala namang mapapalang reward. Ibig sabihin, kapag alam mo na kapag walang hindi time timang ang pagsasalam mo, kapag alam natin yon na hindi, pag hindi time timang ang pagsasalam natin, ay parang na, tayo nagpapakahirap na wala namang tayo mapapala. Okay. Ngayon, ang talong, bakit sinabi na bila hasanat, hindi ko consider na hasanat. Ibig sabihin nun, yung halaga niya doon sa Allah subhanahu wa ta'ala, nawawala. Okay. Magkaiba kasi yung uh, pag sinabi natin na uh, bapil, swing sira, yung sala, asa saka yung bila hasanat. Ibig sabihin, ang punto kasi ganito mga kapatid, kapag tayo nagsasala, na nandun naman sa isip natin na ito'y obligasyon natin kaya kailangan gawin natin. Pero nawala yung khusyo, kung gaano kalaki yung natitirang khusyo, yun lang ang itinuturing na hasanat. Ibig sabihin ng hasanat, kabutihan na may reward. Pero, kapag lumitang lumit, ay eh, ganon din kalita mapapala natin. Kasi sabi nga ng propeta sa sallam sa kanyang halith, sabi na, Innal abda la yusalli as salata ma yuktabu lahu minha illa ushuruha. Meron nagsasala na walang naitala doon sa kanyang sala kundi 10%. Tusoha o 9%. Merong sumunuha, 8, 1-8, sorry, one eight. Subo ha, one-seven. Surusu ha, one-six. Humusu ha, one-fifth. One ay 5 percent, di ba mga kapatid? one-fifth. O surusu ha, one-third. O nispuha, ay kalahati. One-half. Ibig sabihin, dun sa hasanat na yun na nakukuha ng tao sa pagsasala, ay depende dun sa kanyang time team na pagsasala kung kumpleto ang pagiging time team niya, sabihin natin 99.9, kayo na kanyang mapapala. Ang punto dito, mga kapatid, ay ganito. Bakit ang binag-usapan dito, Hasanat, kasi, halimbawa, isang Muslim, nagsala ng duhur. Nagsala ng duhur. Pero dahil sa dami ng kanyang problema, lumipad kung saan saan ang kanyang isip, kaya wala siya nakuha doon kundi 5%. Ah, 5%. O 10%. 90% nawala. Ngayon, yung tao na ba yun, ay kailangan niya magsasala uli. Ayon sa pagkakaintindi ng mga eskola sa halith na ito at sa kaiba pang halith, hindi na kailangan ulitin. Hindi na kailangan ulitin. Kasi tinanggap yung kaling kaso nga lang, ang reward niya, e eh 10% lang doon sa dapat na maging reward ng tao nagsasala. 10%. Okay. Kaya yun ang mga kakulangan na yun na ibig sabihin nun, siyempre sa mga Muslim naman kasi, may mga pagkakataon naman na naging time team ang ating pagsasalay. Minsan kapag nagsasalay tayo na kamamatay lang ng ating magulang, halimbawa o ating mga mahal sa buhay, ay naisip natin na tayo mamamatay rin, kaya naging time team ang sala natin. Di ba? O paglating ng Ramadhan, naging time team sala natin kasi Ramadhan. Pero ang gusto natin, kasi kaya natin pinag-usapan ito mga kapatid, gusto natin na yung sala natin sa lahat ng pagkakataon ay kumpleto sa tamang pamaraan para makasigurado tayo na makapasa ang ating sala kasi ang unang-una ay sa atin sa kabilang buhay ang ating sala. Allahu Akbar. Kaya, sabi ng Propeta Sallallahu Alaihi yun nga, sa hadith niya, sabi niya, may nagsasala na kuha niya ay 10%. Merong nagsasala na kuha niya ay 1-9. Uh, Sabihin, hatiin mo ng siyam yung ano, yung sala ay yung pang-siyam lang na kuha niya. O 1-8. Diba? Ang 1-8, mga kapatid, sa pagsasala, ay 12%. 12.5, sorry. 1-8, 12.5. Tapos, 1-7. Sige, hati mo ng 7 hati yung sala. 1 lang nakuha niya sa, doon sa 7 hati na yon. O, 1-6. Okay, 1-6. Sige, hati mo ng 6. Yung pagsasala. Ang nakuha lang niya yung, ano, 1-6. Allah, hapapal. Ibig sabihin, 1-6 ay nasa, ano, nasa 16 point something. O, one, one fifth, one fifth, twenty percent, twenty and one fifth, one port, alam natin one port sa sandan twenty five percent, one third, ay thirty three point something, di ba? Kalahate fifty Kaya sabi ng papeta, maring ganun dahil sa kakulangan ng khusyo, ay dun dumidepende yung hasana. Ibig sabihin yung reward. Doon sa, depende sa, Allah Akbar, depende sa kakulangan ng khusyo, yung pagiging time team, doon nababawasan yung reward na mapapala natin sa kabilang buhay. Kaya ang punto dito mga kapatid, kapag yung tao ay uh, sabihin natin, palagi na lang walang khusyo ang kanyang sala, hindi time team, yun ang nakakatakot kasi hindi siya nakakasigurado na makakapasa siya doon sa ah uh, pagsisiyats, pagsisiyasat o pag-imbestiga o pagtitimbang ng gawain sa kabilang buhay. Kasi kapag nakapasa yung salama, kapatid, ano sabi ng propeta? Sabi na sa halis, nabanggit na natin kung, kung nakakamali. Sabi niya, aw inna awala ma yuhasabu bihil habdu yawman qiyamati min amalihi o min amalihi sala, salatuhu. Ang unang-unang bukwentahin sa isang tao sa kabilang buhay yung pag kanyang pagsa, pagsasala. Faida saluhat kapag naging mabuti, usib na yung sala. Kapag nakapasa, faqad aflaha wa anjah. Siya ay nagtagumpay at nakapasa. Siya nakapasa at nagtagumpay. Wa idha fasadat faqad khaba wa khasir. kapag uh, hindi nakapasa ang sala, pakad khaba wa Siya ay naging talo, sabihin khaba, na ng pag-asa, at naging talo, talunan. Na ng pag-asa at naging talunan. Yun ang, ano, yun ang magiging sistema na alas tayo sa, mga, sa kabilang buhay, mga kapatid. Kaya, bakit kailangan natin itong pag-usapan sa pinaka- kung baka sa ano, pinaka hanggat maaari, yung tamang para ng pagpapaliwanag dahil ganun ang uh, computation, pag-compute sa ating gawain at sa ating pagsasala, depende sa pagiging time team ng ating sala. Sabi nga, bihas bil khushu, kulama khasha at akthar, kulama hasal ala ajilin akthar. Sa tuwing time, dadagdagan ng pagiging time, time ng ating pagsasala, nadagdagdagan ng ating reward. In ata raka at in ata, tala sa raka atin, akadta sa Sabihin, kung doon sa apat na raka, tatlong raka doon ay naging time team, di ang nakuha natin naging tatlong raka time team. Ibig sabihin, tatlong raka, 75% doon sa apat na raka. A. Kapag dalawang raka lang ang time team sa pagsasala natin, di nakuha natin 50%. Wa ilam taksha shay'an ajr. Sabi na kung talagang hindi tayo ang pagsasala ng isang tao, ay maring wala siya talagang mapapalang gantipala. Bakit? Kasi, hindi namang itinuturing na isipin, sira yung sala kapag nasunod yung mga haligi at saka yung mga wajibat, yung mga Allah Akbar. Ibig sabihin yung mga haligi ng sala, at saka yung wajib sa sala. Makiba kasi yung, yung haligi kasi, kapag nawala yung isa sa haligi ng sala, sira ang sala. Sabihin, kung saan ang lakay yung nabawas yung haligi na yun, kailangan dagdagan mo ng panibagong laka dahil nasira yung sala. Actually, ibang usapan ito mga kapatid, doon sa wajibat naman, yung mga bagay na kapag nawala, ang kapalit nun, magsusujud ka ng uh, dalawang sujud na sahu. Ngayon mga kapatid, Uh, hindi matuturing na bisibin totally hindi nai, naitala nai yung salamo mo, gawain mong sala. Kaso nga lang, ay yung mapapala mo na gantimpala, ay doon siya depende sa kung gaano katimtim ang ating pagsagawa ng sala. Allahu Akbar. Sabi nga ni Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, Laisa laka min salatika illa ma'akilta Sabi niya, wala, wala ka mapapala sa iyong sala, maliban dun sa kung ang ano yung sala na ng iyong kaisipan. Anong sabihin nun? Sabi, habang nagsasala ka, nakakonsentrate ka. Yun ang ibig sabihin ni Ibn Abbas. Kaya sabi niya, ang nakukuha mo, sa sala mo, kung ano lang ang nandun ng concentration mo. Kung wala yung concentration natin, di, wala, wala yung sala natin. Ibig sabihin, walang ganti pala, walang halaga. Sabihin nung iba kung hindi ko pala kaya maging team, hindi na ako magsasala. Hindi. Kailangan, kompleto natin yung obligadong limang sala, kailangan pagsikapan natin na ito'y maging time team. Hindi, da, di dapat na sabihin natin na hindi. Hindi ko naman pala kaya, di, hindi na ako magsala. Hindi na ako magsala, hindi. Unang-una, huwag tayo mawala ng pag-asa. Babalik tayo dun sa sinabi natin kayo na kailangan meron tayong pag-asa. Eh. Kailangan tayo ay umaasa na ang sala natin ay tiyak na naging katanggap-tanggap sa alas maratala. Kung meron man tayong pagkukulang, ay umasa pa rin tayo na patawarin tayo ng alas maratala at kasusunod ay higitan natin. Ganun ang mangyari mga kapatid. Tuwing magsasara tayo, hihigitan natin yung naka, naka, nakaraan na sala natin. Maaaring may pagkukulang. Kaya ganoon na yung rules. Ganoon na ang gagawin natin. Tuwing ano, hihigitan natin, hihigitan natin hanggat sa makuha natin yung pinaka tamang pamaraan ng pagsasala. Kung baka sa step by step. Hindi naman natin sinasabi na kailangan <clears throat> Ang pagsasala natin, pag, kay, ngayon ay eh, pinag-usapan natin anong pinakatamang pamaraan ng pakipagharap natin sa Allah sa pagsasala ay ngayon palang perfect na. Hindi, step by step. Ha? Sa tuwing madadagdagan yung kaalaman natin sa bagay na ito, ay madadagdagan <coughs> ang ating pagiging time team sa pagsasala. Ang pinakamahalaga dito, mga kapatid, ang punto ay ganito. Katulad nung So, umpisa na, o sa una na sabi natin, kailangan na hilingin natin sa Allah tala ang gabay. Gabayan tayo sa ating pagsagawa ng pagsasala. Manalangin tayo sa Allah tala, ibigay sa atin ng lakas, ibigay sa atin ng lahat ng kapasidad, lahat ng facilities para may sagawa natin ng sala sa pinaka-time team na pamaraan. Hilingin natin sa Allah tala. Allahu Akbar. Sabihin natin, O Allah, Allah, maasin وقوفنا بين يديك في الصلاة هو الله gawin mo sa amin, mo sa amin ang aming pakipagharap sa iyo sa aming pagsagawa ng sala hilingin natin palagi yun na oh Allah ipagalo mo sa amin ituwid mo sa amin ang aming gawain sa pagsasala Tuwing manalangin tayo, hilingin natin yon at imposible imposible na kung tayo tayong team sa pag panalangin na ito, hindi bibigyan ng alas-alas sa atin. Imposible, mga kapatid. Kaya, nasa atin, kung gaano katotoo ang ating pagsusumikap, ang ating pagsusumigasig, para may tuwid ang ating gawain sa pagsasala, ang Allah nakakita ng ating kalooban. Kung baka, kung alam ng Allah na tayo talagang gusto natin may ang ating gawain sa pagsasala, alam ng Allah yon kung alam na yun, talagang ipagkakalub niya sa atin. Ha? Talagang ipagkakalub niya sa atin na mangyari yun sa atin. Kung nakikita niya ang puso natin, ano nilalaman ng ating kalooban, ng ating puso, ay ipagkalub ng alas mata sa atin. Kung talagang tayo tayong team sa ating panalangin, na ibigay sa atin ng lahat ng lakas, lahat ng paraan para marating natin ang pinakamataas na antas na pagsasala. At ito yung natin sa Allah, ibibigyan ng alas na sa atin. Kaya hilingin natin sa Allah, mga kapatid, na ipagkalub sa atin ang lahat ng lakas, lahat ng kaalaman, lahat ng paraan para may natin ang ating pagsasala upang ma makamta natin ang pagmamahal ng alas na tala at makamta natin ang kaniyang paraiso. Maraming salamat mga kapatid, guys, sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.